¡Gracias! Naulila sa maagang edad ang apat na anak ni Michelle Salvertino, isang kasambahay na pinag-uusapan ngayon na namatay sa footbridge sa Partay ng Pasay dahil sa kahihintay nito upang makauwi ng Bicol. Si Michelle Salvertino ay 33 taong gulang at nakatira sa Barangay Burabod, Galabanga, Camarines Sur. Maalala na namalagi si Michelle sa footbridge sa parte ng Pasay dahil wala na itong natuluyan sa halos limang araw niya roon na paghihintay. Kasi yung mga anak ko nagkukuntakan sila. Tapos tinatanong nila kung nasan yung anak ko. Sumagot naman siya. Nandito ako sa terminal ng Pasay. Ang sabi niya, marami kami dito ng stranded ng pasahero para naghantay ng bus pa Bicol. Ngayon, nag, -ano, nag contact nagkontak naman yung isa niyang kapatid. Te, kumusta ka na? Ayos lang nandito ako sa terminal, ang sabi niya. Pero hindi namin inaasahan, dati nakapunta siya doon sa grupong maraming tao. Tapos, nagano kami dahil nakita namin nandoon na siya sa underpass sa baba hindi itaas ngayon humihingi daw ng tulong yung anak ko ano wala man daw tumutulong yan ang sabi Napag-alaman rin na hinatid naman na siya ng kanyang amo sa Cubao Bus Terminal upang makauwi na ng probinsya. Subalit dahil walang biyahe, naghintay ito kasama ang ilan pang naroon at nagbakasakaling magkaroon ng bagong biyahe ng bus sa kasamaang palad. Walang biyahe roon. Nagbakasakali ulit ito sa ibang terminal at naglakad niya si Michelle mula Kubaw papuntang Pasay. Ito ang mga malungkot na bahayaga ng kanyang ina na si Marlene Salvertino, 57 taong gulang. Bago pa man mamatay si Michelle, ikunento pa ni Nanay Marlene na binigyan pa ng anim na libo si Michelle ng kanyang amo bago ito iniwan sa terminal sa Cubao. Subalit sa kasamaang palad, na wala ito sa hindi malaman na dahilan. Ito sana ang kanyang panggastos sa pagkain at pamasahay pa uwi. Doon sa text ng pinsang ko sa Kabite, pinakita sa amin, binasa niya pa na ito daw ano, pag alis niya yon ang sabi, pagpaalam niya, ano, uro na siyang pinaalis ng among niya. Yan. Mm, mm Pero may, sabi nga, may sulat doon na may kasunduan na kusa na nagpaalam yung Michelle. Tapos pinayagan nila. Tapos ihinatid sa terminal ng bus ng Kubaw. Tapos naglakad daw. Pero may pera yon Ang nakalagay nga doon, 6,000. Pero ang pera noon, marami yon ta hindi naman siya nagpapadala, dalawang bisis lang siya nagpadala. Ta hindi na daw siya magpapadala kasi uuwi siya. Yan ang sabi. Tapos nung maano na sa ospital, pumunta doon yung isa kong anak na dalaga kasi siya ang nag-asikaso doon sa Pasay, tapos siya ang malapit. Ano, kin nakita niya daw sa mga gamit ni ate niya yung wallet. Ano na, punit-punit na wala nang laman. Hindi ko alam. Yan nga ang pinagtataka namin kasi ano, may pira yun. Imposible hindi siya makabili ng pagkain. Oh, sabi ko, hindi ko nga alam na member yun sa 4 piece Ngayon, ang ano niya, ang ATM niya, dala niya palagi. Pinaalam na lang kinanay Marlene na natagpuan ang kanyang panganay na anak na wala ng buhay sa nasabing footbridge. Dead on arrival si Michelle bago pa man umabot sa ospital. Dagdag pa ni Nanay Marlene, sinabi sa kanya na namatay ang kanyang anak dahil sa tubig sa baga at asma na dati na rin itong sakit. Ang sakit niyang ito rin ang dahilan kung bakit hindi siya natuloy sa Saudi upang magtrabaho sa ng domestic helper doon. Kaya naman napagdesisyonan ni Michelle na magpagaling muna at mag-sideline bilang isang kasambahay sa Antipolo Rizal upang may pangsustento sa kanyang apat na anak na iniwan na rin ng kanilang ama ang sabi niya, ma, samantalang naghahantay ako ng ano ng yung para gumaling yung nararamdaman ko, extra muna akong trabaho. Sabi ko naman, o, ikaw na muna dito, bahala sa mga anak ko. Sabi ko, oo, palagi naman niyang ganyan eh. Sabi ko nga. Tapos, yun na, umuwi siya. amin pagkikita sa ang bansa po sana siya? Saudi ano pong, ano? Nagpaalam ito sa kanyang ina noong Enero, kahit tutul ito sa kanyang pag-alis dahil sa kanyang sakit. Hindi akalain ni Nanay Marlene na ganoon na lamang ang sasapitin ng kanyang anak sa gitna ng pandemya. Humingi pa sana ng tulong si Michelle kay Vice President Lenny Robredo at swerteng inischedule ang kanyang biyahe ng June 6. Subalit di na ito umabot dahil namatay na siya ng June 5, isang araw bago pa ang biyahe niya pa uwing Bicol. Samantala, dahil hindi pinayagan na maiuwi pa ang bangkay ni Michelle, hindi na rin umaasa ang pamilya Salvertino na maiuwi pa ito sa kanila dahil wala naman umuno silang magagawa at nabanggit pa nitong mahirap lamang umuno sila upang bigyang pansin pa ng pamahalaan ang kanilang kahilingan. Wala na kaming magagawa. Ang sabi, pinuntahan kami dito ng isang araw, ang sabi, ano na lang, aayusin na lang daw yung linibingan. Ayan, ang sabi. Sabi ko, wala akong magagawa dyan kasi kung talagang hindi siya pwedeng iuwi, ano naman ang magagawa namin? Mahirap lang kami. Sabi ko, sabi ko, ipagpapasa ko na lang. Eden, Beach TV News, Update.